Mga matatanda, meron na ba kayo lahat niyan? Oh, kala nyo puro yan pambata. Hindi po. Oh, Rod Galang, meron ka na ba niyan? Oh, meron na ba ikaw niyan? You know how to play that? Cloudy? Wow, no. Di marunong. Oh, hindi rin marunong. Hindi marunong si Papsi, no? Dahan-dahan muna. Yan. Ah, diba? Get it na. Get it na, Cloud. Ayaw. Ninunong, no? Ninunong si Papsi, na? Cloudy. Cloudy. Hi. So cute.